Malapit na tayo, mga katribe, pong pumitas ng ating pong kalamansi. Nakapagtataka, mga katribe, bakit kaya gustong gusto ng kalamansi yung mainit ang klima? At mapapansin po ninyo kung saan yung lugar na matindi ang init, doon po nagbubunga ng marami ang kalamansi. Kaya yung iba, inggit na inggit po yung ating mga katribe, ating mga ka-farmers sa Nueva Ecija, parting Tarlac, pati Pampanga, kasi nakapagpaparami tayo ng bunga. Pero ang kalamansi ba ay gusto rin pa sa malamig na panahon? Samahan niyo po kayo, mga katribya, dito po sa ating pagtarakay para malaman din po natin kung ano ba ang klimang gustong gusto ng kalamansi natin. Alam niyo po, mga katribya, na ang kalamansi, kapag ka po mainit po ang panahon, ito po yung naglalabas po siya ng marami pong mga dahon or nag-uusbong. Kasi ang tendency, kaya po siya yung nagdadahon para po makoberan po niya ang kanyang mga sanga at makapag-prepare din siya sa mga matitinding init. Kagaya po ngayon, ay talaga pong sa tindi ng init, yung minsan maabot po ng 39 degrees, 40 degrees. Yeah, lalo na po dito sa Nueva Ecija, lasa parte ng Kabanatuan. Gayun din naman sa parte ng Tuguegarao. Eh, ang kalamansi, mga katribya, kapag halimbawa po siya ay nadarang po sa init ng araw, nagpo-produce po siya palagi po ng mga bulaklak. Lalo na kapag ang kalamansi ay natigang, hindi po natin siya, mga katribya, po natubigan, eh tapos nalagyan mo po ng aban ng pataba at yun po ay nilagyan natin uli, o kumbaga natubigan natin, dun uli magkakaroon ulit siya, mga katribya, po ng mas marami pong bulaklak. Kaya lang, mga katribya, ate pong karanasan sa kalamansi, pag marami po ang bunga ng kalamansi po ninyo, hindi na po siya ganong lalabasan po ng marami pong bulaklak. Meron nag-comment sa atin, ba't ba ikaw labas? E de, sibulan na lang po ng bulaklak. Ayaw niyo po nang nilalabasan ng bulaklak. Gusto na daw ay sisibulan. E de, sibulan po ng bulaklak. Tsaka po ng sanga. Pero, pag ang kalamansi, mga katribya, ay wala naman po ganong bunga, mga katribya, eh, yan naman po, eh sigurado. Pag niyan ay natigang at nalagyan po ng abono, yan po ay mamumuti sa bulaklak. Nangyayari yan, mga katribya, pagka po ang kalamansi ay walang halos bunga, tapos wala rin po mga buhok maliliit, at sa tag-araw lang yan lumulusot sa kainitan. Kaya pansinin ninyo, bakit pagka buwan po ng Mayo, mainit ang panahon, tapos ang kalamansi mauulanan po siya, yung malakas na ulan, kumbaga masosold po niya, balagang buhos yung pong ulan niya, nakita ninyo kalamansi ninyo namumuti po sa bulaklak. Alam niya kung bakit? Kasi dun siya naka experience yung kanyang buong katawan ng malamig na panahon at ng busog sa tubig. Kaya yung pagka bulaklak po ng Mayo, mga katribya, yan ang ani niyan, August tsaka September. Bakit bumabagsak po ang presyo ng kalamansi pag August and September? Dahil yan po ay bunga ng ulan ng Mayo. Diba sa Mayo, nandiyan po yan, kalat ng ulan. Minsan pulo-pulo yan, minsan mauna sa Pangasinan, mauna po dyan sa parte po ng Tarlac, tapos dito sa amin. Ang kalamansi, may pataba man po yan, o wala man pong pataba, basta't pagkayan ay naulan ng malakas, automatic, maglalabas po yan ng marami pong bulaklak dahil sa tindi ng init. Dahil, mga katribya, hindi po tayo nakaka-experience pa ng pagtatanim mula po dun sa malamig na lugar, gaya po dyan sa parte po ng Baguio, sa parte po ng Mountain Province, yan, malalamig na lugar yan.
Hindi ko alam kung yung kalamansi doon ay hiyang, pero alam ko meron din tanim na kalamansi doon sa lugar po na yon. Kaya lang, siyempre, kung ang season natin dito sa Nueva Ecija, pati rin po sa Tarlac po ay mainit po na panahon. Kaya naman, marami po tayo makapag-produce ng bunga dito sa amin. Kaya ang ginagawa na lang po natin, siyempre, ati pong ginagandahan na lang po ng alaga para marami tayong anihin at kitain. Ganun yun, mga katribya. Kaya meron tayo ka-farmers nagtatanong, doon po ba ka sa amin? Okay ba ang kalamansi? Ano po ba ang klima po ninyo? Sabi niya, malamig. Hindi po tayo, di natin alam kung yung pong klima ninyo ay okay. Kasi di pa tayo nakapagtanim ng kalamansi sa ninyo, di po tayo nakapag-experience. Siguro ang makapagsasabi po niya, mga katribya, na okay ang kalamansi sa malamig, yung mismong taga Baguio, yung pong mismong taga Mountain Province, kung saan po yung klima nila ay malamig, kung sila ay may tanim, sila rin makapagmamasid, o yung kalamansi nila ay namumuti sa bulaklak, kagaya po ng sa atin. Kasi tingnan ninyo, sa tindi po ng init, kaya abot po ang produce ng bulaklak ng mga kalamansi po natin. Yung bulaklak po na yan, sa pitas na po niya sa July. July na. Ito naman, siyempre, ngayon na pitasin ito. Ito, malapit na rin ito, mga katripla. Siguro ko ito, mga isang linggo lang na pararaanin mo, malintog na yan. Ang ganda po ng presyo. Kaya alam nyo, mga katribya, kadalasan po ngayon sa palengke, ganito ang size. Misa pa nga, mas maliliit pa rito. Naaagad na. Dahil po sa mahal po ng presyo. Sa ganda ng presyo, kaya pinipitas na rin po ng mga may kalamansian. Tayo naman, medyo palakihin muna po natin ng konti, kasi pag ganito, mga katribya, po ang size, halos dalawang beses o tatlo doon sa talagang malaking bunga. Bagamat pagka pinalaki po ninyo ang inyo pong kalamansi, hindi na po doon sa inaasahan mo na ganun ng presyo. Kaya iba, nagsasacrifice po na pitasin yung kanilang kalamansi kahit maliit. Kinukuha na po na nila yung kanilang malaking ginastos na makuha at mabawi, and then yung matitira, yun ang kanila pong mga pinakaneto o kita doon sa kanilang kalamansi. Tayo, mga katribya, konti lang naman po gastos natin dito sa ating pong kalamansi, kaya wala naman po tayong masakit po sa bulsa. Dahil ang gamit lang naman po natin manual, hindi naman tayo nag-power spray. Siyempre, ang medyo mabigat lang din sa atin dyan, yung pong pataba. Kung kasi yan po ay talagang mahal ang abono, kaya ang gagawin po natin, palilintog-lintogin muna natin siya. Mga pwede natin tumapitas ng first week ng April o yung pong bahal na araw, tsaka na lalaki na po ito. Kaya lang, siyempre, talagang hindi natin naaasahan kung ito ba ay magiging presyo na gaya ngayon na 2-2 ang kalamansi or 2-3 o ano pa man, dahil maliliit. Kung talagang handa mong isakripisyo kalamansi mo sa ganitong size, kasi ang buyer, basta't kalamansi, kukunin niya. Malaki man sa o maliit, talagang kukunin para meron silang maitinda. Ganun po, mga katribya. Kaya ang mangyayari dyan, talagang yung iba na gusto na kagad na makuha nilang kanila pong pondo, kanila pong kapital, papipitas na. Yung matitira, yun ang kanilang pinakakita. Kaya tayo po, mga katribya, ito naman sa atin, nakuha na po natin itong ating pong mga ginastos at nasolve na po natin dito, mga katribya, po yung punla po natin. Kasi sa 2 years, itong katapusan itong Marso, 2 years na siya, itong mga bunga na yan, kita na po natin ito sa ating kalamansi. Although bagamat, mga katribya, po matagal po maghintay pagka mag-aalaga ka, kasi bago lumaki kalamansi ninyo, 1 taon at kalahati, 2 taon, pag lalo na kung halimbawa ang kalamansi po ninyo ay small na punla o yung one stick, 2 years mahigit yan.
Eh baka yung sa 2 years muna yun, hindi po masyado pong makita dahil sa liit niya ng punla. Mientras sa lumalaki mga katribya po, ang punlang kalamansi ay napapaaga ang yung pag-harvest, ang paglaki po ng puno. Ngayon, ito kasi mga katribya, itinanim po natin ito, panahon na kung saan ay mahirap tayong makakuha ng punla. Di kagaya po mga itong mga nakakaraan na ito na marami pong mga naging punla, kaya meron pong mga nasuswertihan na magandang punla ng ating mga katribya. Ayan, share lang po natin sa inyo yung pong kalamansi, gustong gusto po niya sa mainit po na klima, mainit na panahon. Ayaw niya o di natin masabi na kung gusto niya rin sa malamig, kasi wala pa tayong experience po doon sa may malamig na panahon. Kaya tinanong ninyo ang kalamansi po natin, basta yan po itinutubigan, anong batch po na patubig yan, eh lagi po siyang maglalabas po ng bulaklak. Pagkatapos nun, maglalabas din siya mga katribya ng mga usbong. Yung usbong niya, mayroon na siyang bulaklak. Pero pagka po may mga bunga, hindi na po siya maglalabas po ng kanyang bulaklak. Yung lahat lang po ng mga bakante. Bawa, mayroon ka nalaglag na bunga. Ito, gaya nito. Ayan. Tapos yung pong mga pinagpitasan, ayan, magkakaroon po ng mga bulaklak. Ayan na, dahil pong bulaklak na yan. Yung pong mga nasa sulok. Nag-apply din kasi tayo mga katribya po ng pataba dito sa ating kalamansi, tsaka po ng patubig. Tapos isang araw, ate pong in-spray po ng ating humus. O yun. Kaya yung mga pinagpitasan, kakaroon na po siya mga katribya po ng bulaklak. Yan yung buko naman natin maliliit. Okay naman siya. May buo at mayroong sira. Hindi po talaga nawawala sa kalamansi po yun. Importante dyan mga katribya, meron po tayong mahalaw. Uy. Meron po tayong pandos-dos. Itong ating katribya naglilinis din ng sili. Pinadadami na natin yung ating kalamansi. Ayan na, meron pala tayong mga malalaki po sa ilalim. Makakahalaw tayo rito. Ito mga katribya po yung sinasabi namin sa inyo na kahit po siya ay nagdidilaw, meron pong nakakasurvive. Ito mga katribya po, ito madilaw ito. Pero tinan ninyo, pumapalo pa siya at nagbubulaklak at nagbubunga eh. Mukhang gumagaling pa yung kanyang sugat eh. Kaya hindi naman po lahat po na dumidilaw mga katribya natetepok. Ayan o. Kaya nilalabas ang mga katribya po ito ng dagta na sasaktan po yung kanyang puno. Mayroon tama commission niya sa loob. Eh, pansin ninyo ang kalamansi. Pag ang kalamansi po ay tinagaan ninyo, maglalabas po siya ng parang luha o dagta. Gaya nito. Iba naman po dyan yung puti, punggus. Ayan. Tinanin ninyo po yung sira ng putakte. Oh. Tagal pa rin nakakapit. Oh, kung di mo pitasin, hindi pa siya maalis. Ayan, nakakatawa po kalamansi natin pagka po bata. Oh. Tingnan niyo ito, lagpas gaholin. Pero yung talagang dapat na size niya ganito. Ay di katumbas po niya, nasa dalawa. Or tatlo. Kung talagang palalaki mo ng husto, ayan o, oh, ganyan talaga size niyan. Ito. Pagkatukol yan, ganito kalalaki. Ay nako. Yung ganyan size, napakahirap hanapin po ngayon. Yung ganitong size. Kaya kung meron kang ganyan bunga, ay napakaswerte po ninyo. Na marami ha. Pero pagka unti-unti, maroon din tayo niyan. Yan po yung mga tiyempo na kung saan ay jumajakpat ang magkakalamansi. Ayan, malaki o.
ito, pinipitas na ito ngayon ng mga nagbububot dahil wala na pong maitinda. Kaya nakakatawa naman doon sa nagsinasabing hindi na mabili ka naman si shortage nga ngayon sa bunga. Nah, siguro yung ating pong mga farmers talagang mayroon dating talagang mababa ang presyo ng kalamansi, may dating na mataas. Siyempre, ganoon talaga ang gulay. Ano mang gulay po yan, talagang may pagtaas, mayroon pagbaba. Alam naman po ng mga tagapalengke yan eh. Pag maraming supply, bababa ang produkto. Pag konti ang supply, tataas po yung presyo ng produkto. Ganoon din ang kalamansi. Pagamat marami pong bunga kalamansi pero hindi papitasin, kaya ang nangyayari, talagang maagad ang bunga. Tapos, marami pang okasyon, kailangan po ng maraming kalamansi. Dahil ang kalamansi, isa ito sa pangunahing sangkap din ng mga karne. Karne, isda, pinasisigan din kasi ito mga katripi. Tapos, ba, yun nga po, yung sa chicken, sa usawan, syempre number one yan. Ayan po yung pagandahan noong ating kalamansi. Wala kang problema sa market kahit saan. Mabibili at mabibili kalamansi. Wala kang mababalitaan na ang kalamansi ay itinapon eh dahil hindi nabili. Manapa, pero makikita ang kalamansi itinapon dahil nasira or naluto or bunga ng ayun na yung hindi tamang pag-aalaga sa bunga. Nangyayari po yun. Pero yung pong matino yung kalamansi eh, pagkatapos itatapon mo, wala no. May hinog na naman po mga katribya po yung ating sili. Kaya lang sa sili po natin mga katribya, talaga pong hindi na po siya lumaki dahil una-una po ay matanda na po ang ating sili. Itong sili kasi na ito, habang siya po ay lumalaki o tumatanda, lumiliit ang bunga. Ewan lang natin, nung in-applyan natin ito ng pataba, tapos ng ating sample ng humus, malalaman natin po yung pagbabago. In 10 days, makita na po natin siya. Ayun, share po natin sa inyo mga katribya. Yeah, pong kung bakit ang kalamansi ay bulaklak siya ng bulaklak sa taginit. Dahil para makoberan po niya ang kanya pong katawan, meron siyang panangga sa matinding init. Lalo na po ngayon ha, kasi grabe ang init, kaya maglalabas po siya ng maraming dahon, may kasama siyang bulaklak. At syempre, para yaan ay makontrol po niya yung pong kalamansi ninyo ay gumanda po ang dahon at bumerde, dapat suportado po kayo ng patubig. Hindi po dapat mawawala po yung patubig regular. Lalo na ngayon pagkamahal po ang pagka po meron kayong palakihin, kagaya nito oh. Iabot talaga ang tubig nito. Weekly ang pagpapatubig. Ito na halos yung kasabayan ito nung akin. Matandang puno siya. Natama rin ito sa gamot na kanyang ginamit. Weekly ang pagpapatubig nito. Dahil nahabol niya kagad na lumaki ang bunga ng kanyang kalamansi. Ganun niya mga katribya. Kaya po yung gusto po ninyo na ang kalamansi natin ay huwag po siyang magbalat siko. Yan, take note. Isa rin po sa dahilan kung bakit nagbabalat siko ang dahon ng ating kalamansi, dahil sa tindi rin po ng init. Tsaka sa alikabok. Ayan o. Yung alikabok po kasi na yan, o yung pumbuhangin, pag nasa tabing daan po ang inyong kalamansi, mapagmamasdan po ninyo yung kanya pong dahon. Brownish na siya. Tapos doon na po meron po siyang nanunuyo. At isa pang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon po ng brownies o yung pagbabalat chiko ng bunga, may sando sa ginagamit po nating pang insecticide pagka sobra po ng tapang, ayun, babalat chiko siya. Ngayon, ang ginagawa po natin para po siya ay mabawasan yung pagbabalat chiko, hindi naman yung totally mayaalis siya kasi pagka nandiyan na sa bunga yan, pati na rin po sa dahon. Yung pong panibagong lalabas na dahon para yan ay maagapan mo, spray mo siya ng mga foliar. Foliar,
Tapos diligan niyo po ng lagi ng patubig para yung kanyang katawan, kung maaari, pwede niyo po siyang diligan, pati paliguan yung katawan as the best para maiwasan po yung pagbabrown po ng kanyang dahon at pati na rin yung paglalagas po ng dahon sa sanga. Lalagas din kasi mga katribya po yung sanga po ng kalamansi o yung dahon ng kalamansi sa tindirin po ng init. Sana mga katribya, meron po kayo napulot para dito po sa ating pong vlog. Kaya maswerte ang meron may ito panahon. Hindi natin alam dyan po sa parte ng Davao tsaka po sa Bisaya. Alam ko medyo may maiinit din dyan, kaya meron din kalamansi na magaganda sila. Gaya po ng dati, ako po si Kuya Barrel Bo, na ganun lang natatandaan. Karunungan na kalaman, hindi katumbas sa kaimanan. Thank you for watching. God bless all. Kita tayo po bukas. Bye-bye.